Yun no, rekta lang pala. Putulin na yung kill switch, hirap mag start. Rekta lang yan, rekta. Rekta. Palit pa ng spark plug tsaka battery. Ito lang pala. Diyan yung nakaputol oh. Kill switch. Rekta mo lang, dikit mo lang. Dikit lang. Patayin natin. Try. One click. Rekta lang. Wala na yan. Wala nang kill switch. Wala na to. Wala na yun. Sira na yun. Hindi na nagana. Nakarekta na eh. Pinutol ko na. Magastos. Ito lang pala. Rekta lang pala kailangan. Yun o, gumamit pa ako ng Fuji para patakan. Okay naman, pero mas mainam rekta. So hindi ko na nagamit ito dito. Rekta. All goods. Patay niyan dito na. Yan, single switch. Pagastos pa ako ng battery sa power pad. Lang pala.